pakasalitaan ni LB. Okay, dengar din. Sa budaling narot ti surat ni pakasalitaan ni LB, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng. Tamasamat ko manunemi ni Marites. Oh, si Kaim LB. Si Kamet Marites. Ah, amom ka ng dilates. Alala. May bagay launa tinagal mo nga Marites si Kamartes. Hindi mo pa amon dilates. Tsaka mahilig ka na kita, latest ka na latest. Adda kabit na. So, may pagkat kabit-kabit. Dinggad, di kita. Oray nung lakay mo. Itadda kabit na. Oy, Marites ha. Mo sa untikas na. Akong pamaniknik mo. Kahit mo, di pamaniknik. Kahit mo. Oh, ano? Daladawan da? Ada video? Haan. Si kaamis mo timapan mang pinek. Tapos tikas ta. Kahit mamati ka. Nga dahil taamis mo, si kaamis mo, iti makakita ti ebidensya. Pamaniknik. Talawang ka man nga dito yun. Ay, LB, masapol nga tingkarem, ti alakay mo. Una saan, ingka kapangit di babae na. Karuba lang. Talabi po ka. Bayagan nga gasawa kami, marunemi. Kininuwan. Apay ang talaga nga ibagada nga dakabit na. Apay namin nga, anda magkakabit. Ay, rason. Kinunkunak itinakam ko manunemi. Talon da kita anak mi kiniya Noel manunemi. Adda ni ti college ti inauna. Palasa ngayon. E din ta siyak manunemi. Ket agtagimalayak laeng. Agtatara ka nakpakidi ti baboy. E din ta niya Noel manunemi. Ket may sangamason. Construction worker. Why? Semento, tigigaman na. Palakilan ti sweldo na manunemi, tanangita ito, sweldo ti masun. Kahit na makidi ati, Saudi Arabia, iding saan ko kaya tapalubusan. Aduman tarakan ko baboy. Hindi ako agbatrikula na kita anak mi. Alis tumalat mangilako. Sa takal ba't sweldo ni Noel. Yung magpeso nga ta. Ito kabit na. Karuba ka no lang. Sino nga ito't posible? Asino. Hawan mo. Asino kanina kita nakapadas nga nakabit? Sino? Yapo ya. Pampanunutak na ito. Tasang ka di manong naming nga kita magkikabit ka naruamdan. Nga tiladat mang kabit ka dakwada. Asino? Awan na mo manong. Awan na mo ng ibaga. Nga da pakabkabit iti lugar bi. Pwede ba kagata nga kung tinas ka ng katangik manong namin ito'y farm supply, nag-awid ako na. Napagbintasan naman, ore babae kinataok, amok tayo amang maneho ti kurong-kurong. Kinkargadan ti feeds, kanda dumapay nga ginatang ko, sak nag-awid din. Idi tandak iti sango, batog ti tiyanggi, manong nami parpara, adamang parpara kanya. Ni manin Marites. Di ako makayatag sardeng manong nami ang magsardeng ako. Ana manin. Ana, kahit mo, makita, ti pamanagnek. Hanak ng trasado. Sa dinong gamintayan nila kay mo ita. Ginawa. Domingo ita, di ba? Nadadad ta. Tanga. Gusto nga Domingo, pag relaxan na ito ko. Pinggit. Dapat kayo magbagata ko. Mamamultada mo. Makisugsugal. Gusto. Makisugsugal. Asin no, di kita kasugsugal na. Di kita sugatura kas kang na. Pag ayaman da. Pag relaxan da. Nagre-recommend kami ti Monday to Saturday ng trabaho. Ti aga kayo so na nga may isang aldaw agad so. Nag-relax mo at pakitungit ka dyan. Depende ti klase ti tungit. No, sino tungitan na? Unaan niya klase nga tungit. Ay, Marites, tsak tupulos mamatikan ka. Abi nga di mo padaasan ti mapan.
iti pagsusugalan da. Tawarila dua, talo nga lamin saan Ken sino na kiti katutong idda kadana. Siyempre, damat naling nga tumungit ng babae, di ba? Sino? Kami ni Jay, tapos di ka sa takit maamuam, ken masapol ngagsiim ka, tsak trabaho dito, tsak masango. Sige, anak kong disturbutin ako. Kinunak. Kahit kabuta Domingo, manunemi at dari kita taluan na ko. Tinauna ni Cindy. Cindy anak, nakaluto kan. Kunak malanog gimatang kayo, si datayo. Anak, adan depros ko dita. Adubuem. Ditatag niyo kaya. Amoy lang tanan, sa din tayanan, kasi kong Domingo. Kinunapit ni Cindy. Nagdadim nga ron, dadadang ang tetex, cellphone na. Hoy, da kayo kang tapalit high school. Ag-review kayo na ko. Talpasin na nang. Nalpas. Agpukaw-pukot signal. Pasensya kayo. Inawagak ni John. John, diyan dyan ni Candy. Abay man, gaman kita ni tatang mo. Amoy lakad ni Jet, ayan na. Haanin ka na obserbahan, no, at mapaspasamak. Mapaspasamak ka niya. No madamat tong itda, nasinot ka tong it ni tatang mo, kasi dyan di kahit ko sawan. No naskin tong inaganam ida, into sumangpit ka. Alat, kaman. Ano nga aming rason na yan, nang mabaling ka di ading, anak ko ng tumpal, ha? Ni Gigi na, wala siya. Sikat, ada bisikleta na. Bisikleta mo na. Sige, nakon. Nakaidasaran ni Cindy manunemi idi sumangpet ni June. Nagtugawan. Kahit mabisin ako nang. Kaya istorya ka nga rin na. Kaya mga tala-tala kabayatan ng istorya. Tindaluwak na baba kararag manong nemi. Kinindayon ko sa diyay, sapay ko ma, tasang nga pudno, tibagbaga ni Marites, nga takabit ka asawa. Nanangandikitan na kuman. Tinalyaw tak. Naging ka, nga amen. Mahante ka rin. O, John, anong istorya? Talo nga namin saan nang. Siyempre, tung itila banda, nagtatalo. Kahit manuang lalaki. Ada, duwa nga babae. Sa pitong lalaki, siyempre. Ada babae nga tungtungin ni tatang mo. Ada, duwa nga babae nga katungtungin na. Sino da gito Ni Manang Ani. Ken ni Manang nakanan? Mirna. Ani ken Mirna. Oh, pinagsidaan ka na. Awan. Dadya, Ani ti ay adadamag nga ramin nun, di ba? Magkikabit ka, no? Insong bat ni Cindy pa. Ada mo nga kabit na, Cindy. Amang kabit ken ko na. Kasi baga da, tricycle driver ka, no? At ibang baga, bus driver. Jeepney driver. Mahilig driver. Sila dapat ibagbagada nga agdama ita nga aking kabit ken ko na. Construction work. Kinitatan niyo construction work. Marami ka din matitatang mat. Kaya't nangar din tatang mat. Mga taon ni tatang mga taon yun. Kani, mga taon ko. At akong ti college. Kat mga taon lang mga Mirna. Di mat ni Ani. Ay, ni Manang Ani. 20, 24, 25 siguro. Gawin. Kaya rin mga pinatataingan ni tatang yun, no? Kursunada na. So, matpati kayo tuman kami kada kita chismis na nang dadailan na lang ti relasyon na kita agasawa. Ang kagsasawa, no? Ang iba matpati na awan ti makita yung ebidensya.
Habi ngamin nga da makikabit. Hmm, check mo na mo. Sulod-sudin nyo akala iti nakabadasin nga nakikabit. No, habi nga da makikabit. Una daman nang nga handa nga map-map nagtimay maysa. No, lalaki. No, di babae nga ron. Nangruna na adda asawa. Di lalaki. Apa nga makikabit ti babae. Kwarta at masapol na. Apay, hanggang da kompleto, itid ni data nga sweldo na. Kompleto man. So, saan kayo mamatpati na nang nadakabit ng tatang. Natikabit na kit ni manang ani. Mangantay ka din, ipas nagtayo ti mangan. Karabyan na manunemi iliwag la nga kawilan nak nga rakupen ti asawa. Nagdigustak ni muna. Medyo sagid ko o nabanglo ako lakay. Kunak. Kinanak man nagpabanglo kunana. Napamban nagdigos. Iti kasto yung edad mi manunemi iso kumapay itiya ak kinagagat mi nga agbembang. Sintirak man na. Awan, kutkuti na. Siyak manunemi. Tinangkawil kang ko na. Nagdagsan sa kam. Imo kayo timakawil? Nagsan nga sa kam. Si ka mga rati kawil kanya. Gusto ko naman iso. Sa talatan. Abay mailiw kaya? Kanamin na ka mailiw. At kapag nga saan ko pa nakailiw. Luonas itong biganan ka na nagtrabaho. Ano, imbuk-buk mo itel daw. Hindi magbagang. Ano yung buk-buk? Kanya klase nga tong it. Di pa nang tong it mo. Kadikit kalablaban mo. Uri la duha babae. Kahit mo sawan, pinagrepit mo ina. Uno nila yung ani. Paunay ka maten. Ano nakadamdamagam ka na kita? Diba? Nakitungit ka, tuwa nga babae, ani kid Mirna. Di ani di kamin. Di ka mo tibagbagam. Nagtutungit kam lang. Kasilat na namin diyo. Halis tumit lang ngay daraskat. Kasila manok. Ngibas. Matulog ako. Takabit mo? Ano, mas pasama ka ha? LB? Agsalsalud-sudak lang. Ang takabit mo? Awan! O, deta lang. Ngayon, di na masango. Di na pagustuhan. Idirabi ko ma. Gabot rabit Sabado. Nalawat kayang ko da bagong sweldo ka. Ngayon, dinakmit binembang. Baka indura binibigat ko na. Ngayon, di mo ba ng kayat? Apay, sana kong nga nabanglo? Sana kong nga naibas? Wala daw ubing, nabangbanglo, nim imas, nga kabembeng mo? Di lang mabaling nga maturog tan? Agsalsalad-sudak lang. Awang kabit ko kunakman. Dato nga kabayag relasyon ta? No, kahit ko kumatbag kagabit, hindi ko mapailang nga. Hindi ka pigsak pailain. Maunay ka. Malasang tinaunatan. Pumarumot ni John. Sumasaro ni John na. Ang kapit ka kumang kapampanutip na kita. No, naman dumanong kang chismis. Hamo patpatsin. Mabalin? Mabalin. Hindi mabalin. Sige, sungbat ang lang dito sa lusot ko. Ano ba rin ta? Apay, nga da magkikabit. Sa lutsudom ka rin kita at nakabit na. Kaya sa lutsudom ito babae nga makikapagtabit. Hanggang sa pagsalutsudam, tatya ang mga sungbatan. Kaya ito rin yung opinion mo lang, ba't no apay? Problem kidreta. Hawa ng bibiyan mo, no? Anya, kapunan, no apay nga da makikabit. Basta tinas ka maturog tan. Ano yung mag-gusto? Sige nga rin maturog tan. Pasensya ka na.
May tirik na, kamadikin ka. Tanang aron, nalpas mo tin. Awan magpagipan mo kanya kon. Maturog na ka din, please. Help me, maturog tan. Well, maturog kan. Ta sa baling nga kwarto pagturog akon. Kinunak manong name kit inalakon tipungan ko kinti ulas. Uy, pamanam. Maturog sa baling nga kwarto. O kaya't mo akit, tawagam. Tawagam ni Ani. Taisot umay mo kaida. Didakan. Paunay kamaten. Elvig, subli ka! Elvig, subli ka! Nang, anak ko diyaw. Di ka paturog. Paunay na. Kapag baso na bigat. Inamat kami nanang yun ta. Wisit. Nabanak naturog manong nemi di bakanda kwarto. Tsaka makaturog na yung karigatak tinaturog man. Kaya nakariang kumudlaing tigagangay nga oras sa panagriing ko, nang asikaso kalagi tinaskan nga masikaso, pambigat, nagkapeak, kinirong ko manong nemi di kaliban, numanayin dito ko na. At masida, napanak nang nating itirangaw ti kamutig, manong nemi kalinatik, kamatisak, napanak itayan na kiti baki. Ala ka na kita itlog. Sige, daling taek. Conforme no, nakayad na nga luto. Daling taek at sunny side up, dapi pritwan. Madaman ti digos na kiti anak ko, manong nemi kastamatan ti asawa. Idagayaba ko na, mga tayon, kayo. Si Mahon na kiti talong anak ko. Kasi ka, di ka sumang? Una da sa baling ang panganam. Tama ba lang kasta ti bagbagam, aya? Bigbigat. Salsaludsud ko lang, mister. Apay nga di ka mamigat. Bunad sa baling nga dagasam nga papanpamingatan. Anak ko nakangasanak mamigat. Ilay-lain ko nagtugaw. Kasi ka. Kit mamigat tayo na. Sao-sao nga may panggip ti kabit-kabit. Nawang kam dituhin ka na kita anak ta. Ang may masakat tuyan. Anyata mo. Baka no, pagamam ta adda umay. Hana? Nanang, ako diyaw. Pauna yun. Hindi man kami nanang. Aghatap iti awan. Kasi nga rin balasan na kita. Nga ano, may mesa ako adda umay. Kananya mo. Pagsasalita ang gamit ni kabit. Pagsasalita ko nga kabit ko, baka si ada kabit na. Panglaglagan mo at arabid mo. Stunan paunay kayo, hindi kayo pelarabi. Muna, makapukaw kayo di galas. Naguli makakon manong name. Nangan kami. Dahil tumad namin nga marites. Isot ng rugrugan ti amin. Kitsyak. Amin namin nga basta mamatiak. Paunay matindi kastoy. Baka diyak may concentrate ti trabaho. Awan na kita agama, tanapan na nagbasa na kita talungan nakmi, dito tanapan ba't na nagtrabaho ni Noel nga asawa. Nagdalusak, naglabaak, hindi may salapay ko, manong na hindi nabaak, ni Migo sakmut na. Napanak ito tiyanggi, nadanong ko dito ni Ani. Hi Ani. Ay, manan. Pumipintas ka. Adag pangpapintas ka niya. Daman sa bala kabit mo. May manang mo. O di ka. Naon mo na ta mahilig ka ti driver. Ano ita? Ano nga driver ita? Kurung-kurung driver? Kurung-kurung driver? Apa sinot ko at kurung-kurung na. Kit nilakay ko. So paglugluganan na mapagtrabaho. Di ba? Nagtutungit kay di Kalman. Kinalaban nyo. Duwa kay di Mirna. Di ba? Kalbasan na, sa bali nga tungit, tinaramid nyo. Ako, pamanak na yung mawanan. Kahit no, pamanak na yung kunto. Ano taramid ka nga? Nung makikabit ka sa mga raman ti asawak, hang ka mga nakrak ti pamilya. Ti kabitan, pikit akong pamilya na. Kabit ko mga rugmet, no akong pamilya na. Ana? Awan? Itakan?
Naglagay ko na ka. Numutok talak lang ka talaga kabit na kanila kay ko. Magkabit ka at kinuha na. Dadaki sa mga pasamakin ka. Naggatangam, LB. Nana, pasensya kayo. Ano na sa salitaan nyo, kabit-kabit ay. Gumata man ti, nalipatak pa itin katangam. Dahil kita lagi pa, ulit umat sa baling ang kumatang. Mamati ka kadit yung bagak na. May pagkap kini ani, nga makikakabit ka rin driver. Wen, Mono taon na kan ini bagada nga nakabit na. 17 na kanu pa lang ini. Hindi kabitan di ko. Mga opisina. Kit kalaplapsatan na idi ata 17 na nga ron. Di ko driver, bus driver kan para Manila. Di ko na minsan nga napan di Manila. Nang 2,000 di abay di driver. Kit siyempre, no mga di driver akat libre suna. Gigana dada ka nun sa di Manila, in-check-in di driver. Kasi tama ti istorya. Minsan da nga nagpaon at naamon mo di misis di driver. Kuhan, tricycle driver. At ang mga alaking kuhan na. Lumapat makitsenda. Bakit tao na asawa na? Di driver? Ani yan. Ikasanong ka rin din na asawa na. Aping amin nana, anda makikabit. Ana? Aping anda makikabit. Ito masapul na Aping anda pilyan, dati awon asawa na. Inalalay ngamin dyan asawa na at experience na. Mamati kayo nga, nilakay ko kit kabit ng dani. Hindi ang mana mo, si kami lalakag nga. Ay, LB, parparigatim lata na, riknam ta panunot mo. Babang wala tanan, lukas pagarigan na. Ang 5 peso, handa ka laki na panawan, nakay mo. Kinkumpleto latabit, sweldo na itadakin ka. Han? Ngayon ti makadakas na. Pati siyak dinakbatin masango. Ganda problema. Masapol lang at kumapkabit ng lalaki, kita hanang liwatan ni na. Tapos saan nga makadlaw. Diyan. Tapos makaluban na taramid na nalailo ta. Basta kuma. Yung pagkamat awang madingaramid na. Awang pakadlawan. Dadya nga road. Sa sumangpit ti Sabado. Iti Sabado, dinakbinambang. Iti Rabii, dinakbinambang. At napagmat na kitong 8. Ay talaga nga nakadidilaw nga paiso na kit makalawas ng awan ni Sona. Gabot ta adayo di pagtrabaho da. Umyanda sa jay. Bagamat sadya pagtrabahuan na ti ayan ti kapit na. Nata? Dikat kahit ng sawan, mapanak sa jay tapos mudok talak. Ay, di mo lang tapampanutin, balasan ko. Taday takit pagsakit lang ulo, ma-stress ka. Di ko naklangaro din. Wala kit pagkurkurangan na. Babaya mo na kurkurang aro din na. Gabot na dinak magbimbanganan. Abay, mahilig ka pala bimbangaya. Kaya na. Ori na kayo, nanda ko mapalang ni tata. Sapo mo na tawon ko na. Mabalin na ta, suman ko nada. Basta masulik, agluwa. Hang aglunit na nga sukat nana. Kasta ya. Kasta ka din. Di makadakas manong name at napampanunot ko na panak. Iti pagtrabahuan na. Ngayon, sana ka nagpakpakita. Napanak iti asidag na saris-saris to. Kendi yun manang. Anak kendi. Dito, 5 pesos lang. Dito inahay. Kamda mo ka magkita. Hanggang tagad to'y. Sa ilik na bangir. Ganda Susan. Kapinanom ni Susan. Kabagyak. Ay, amom ka di. Na ni Susan. Kit adamason nga mang sarsarong karkeng kuana. Detective trabaho dita.
Ninanamit. Kasama tayo dadaling nagchismis dito. Ay, saan nagchismis dito? At pamanik ng yun, ay, suskur ka. Anak at nga orasan. Pangaldawan na. Ay, apagals tuse. Madamdamad danton. Sino? Natnagan na. Natnagan na tayo. Patak pagid din. Basta detective trabaho, may isang amason. Mangrabid ta. Kada umyan. No, kasi tayo pangal daw, ore nagluto sa jay, itat panganan na. Hirapin na nga tang idarasa. Aramin din lang tirabiin. Kasada pala ti aldaw. Pangal daw. Nagana tayo na yan. Natrugi tinagan na. Ano baliktado mo? Nauyong ayop. Noel? Oh, why Noel? Nabaliktado mo kit Leon. So, abaya mo, mom. Kitapay mo tinakasat lang ang balasan ko. Na asawak ni Noel. Hindi na mo ngandak dito eh. Hindi pa lang ata pangandak kabit na. Isumit lagayam. Masabado kay Domingo kay dinibangbangin. Dapat makalawas gayam nga bumangbang dito eh. Nagloko ba? Apay data nga susan na ang asawa na. Balong. Dati ta asawa na. Ngayon kutkut na ita igid ti kalsada. Nadyahin ni Noel ne. O apay nga talikod ka. Tapos na din makita na. Ti asawa nga talaga na dyan. Iso na. Naorteramidam. Uraik na makastrek. Sa akong to, harautin nida. Ay, susapo. Nako. Anat mapasamak ka ta. Ay, lahat. Tarik ng balasan ko. Ano, ag-high blood ka. Ano nga tanong saan ka lamang papanin? Ang tangi ka natakwata mo. Ay, kawid ka. Ay, dito balay yun nga. Agsalita kayo na lapat ita asawam. Yung sa nga mabalinan. Taan nga orderamidam. Masapol nga maamuan na amuhon di amin. Taindot no, salangatik to yung balay, pagdibakan na to. Ay, nasaragan. Ay, nakmatin. Balasan ko, advice ko keng kaya, teredem lang tariknam. Agpesong, sikat adakalintagan na, numakapatay ka, o numakadangrang ka, makabaso ka lata. Kinamagan no sikat madangran. Tapi nga siyak kung madangran. Diyan lang ako mapapanin na. Maditirik na ka talaga. Danong nyo man danong nyo man, please. Danong. Hindi makainom ako manong nabang-aran direct na. Baka kahit mo timanganin. Baka bisin mo deta. Nakanta. Wala taong gumatang. Saanin na. Aman, lalo may kantap no mapalag antirik na. Amom no mabising ka dadang makarik na kat sakit, kada pungtot. May manugutak manong naming mo talaga may bisina. Hango man at ikindi nga, magpedped-tipibising ko. Kaya kabayatan nga mangmangan kami manong naming. Hamom kadi, nangastamit teramit ti asawa kidi. Kadi, wine. Nga pinatay da. Pinatay da asawa yo? Wine. Malagip ko manin. Babaero di asawa. Tilad na kapkabitan na. Tadam mayat apakabit. Napatangan na ginabit asawa ti pulis. Kadya pulis. Diyan. Pinaltugan na ti asawa. Ang nga nagkakaso di asawa. Hanggang nagkakaso di pulis. Apay saan yung insak lang? Saan kong insak lang? Kaputa. Agyam-yaman na kidikin ko na. Apay agyaman kidikin ko na. Kanan? Kuhan. Kaputa, awanan timang paspasakit kanya. Awanan ti problema. Kaya siya na pinatay mo.
Tano siyak kumat imang patay kang kuha na siyak kumat may balod. So nga siga, amo panurin pa pungtut mo, tama nga no sikat makapatay kinilakay mo, sikat may balod, kat kakaasi pa kita anak yo. Dala mangang ka, mangang ka. Agpalpakan to makalpas ka, sa kando agawid din, magtala yung tarik na. Kas lalim mag-antirik na itimbag katibakit, anong naming nga. Napadas na matdata. Mga no, agraira ti pungtut ko kat makaaramin tagtisang nga na siya. Aman may baludak. Kat kakaasi pa di kita anak ko. Kaya makasangpet akong dito balay, manon nemi, kagini na aklabiit, kalpasan na niya sa kaso kong dikit trabaho. Di bastang makasangpet di kita anak ko, manon nemi, kinasarita kita. Kaya hindi, John, muna. Natutala ka po no, natakabit ni tatang. Sino na ni Manang Ani? Saan niya so? Hindi pag-uubraan na. Napanak ka mismo si Jai. Anya? Wait. Napanak ka mismo si Jai. Kahit nakita ka mismo na simbrek ni tatang yo, tibalay, ti may isang babae nga balo. Pag kunan yung orto nga, inistorya, karuba ng Tianggi. Kita na orto namin yo. Nadyaking ko tayo ng Tianggi ng bagbaga kanyak. Ang kamangulkulo, tama nga no, tataka sa mapasamak, makapatay ka, wano, sikat matay, wano, na. Tano, makadangran ka, may balod ka, naglagay pa yung kumaligit anak mo. Agawid ka to, so magpatinilakay mo, kasalita mo ito isuna, salita ka nga na siya. Napatasan ka nun na dyan yung babae, bakit aking Tianggi, nagkabit ka nun nilakay na hindi, kahit pinatay na. Hala, pagkapatayin naman ni tatang. Ang bali at balod kabit na ita. Kaya makana, no, matidakas na, no, da asawa di kapitan na. Kapag kami nga da makikabit. Nataman ti saludsod. Api kami nga da makikabit. Linteng ti Sabado, manong nemi, iniyawat ti asawa, ti kumpleto nga sweldo na. Agyamanak, Noel. Kasamong ikan ni Susan, iti sweldo mo. Ano man ang data? Iti ko, ani, ita man Susan. Saan ka nang makapaglipak pa? Gabuta nakita kayo mismo. Di Miyerkules, imayak, nagistambayak, iti Tianggi. Amam na dyan sari-sari store, ngadda tila uden, ti balay da Susan. Kung na di bakit, naglakla ko, damo ka makita. Sino kaya? Sa nga ilid, si marong karak dita. Intuduk, yan da Susan. Kabi na nung ni Susan. Diyak na guni. Imamob sika. Kung na drugyan ng tagsaw. Ada mason, trabaho ijay, nga maging kabit kag kuana. Mason? Mangkab-kabit? Di na magkunat-nagan na. Di na maibaga. Aging kakunan na. Dati nagan na kat, baliktadam kat na uyong. Leon? Noel? Juan? Noel? Aging ka na pasungatan na ka. Tatunggal ka no aldaw, kat inka mga aldaw ijay. Inka pa mangrabi. Nagpatpat ng kayo pa eh. Makalibak ka pa lang. Among kadi nga na bakit? Nga da Tianggi na. Napadasan na kanuwatan. Pinasaksakan. Nakikabit ka no, nilakay na. Aging nga da kabit nilakay na asawa ti pulis. Mismo na di pulis, tinang patay di asawa na.
anak kanya. Hanggang nag-iskandalo, nag-awid kan, tayo na da, nilakay mo di balayo, kasalitan to. Manggulo ka, kadadadakas ng mapasamak, kat makaramid ka timadi, may balod ka, kasanong to pwede kita nagyo. Bumit na ang peso. Yung nasukat matay. Kasanong pwede kita nagta? Kabay ko nga ta, pagkadalan nila. Nitultuloy mo at makikabit, kat makapatangkan to da asawa na. Tapatayin na kanya asawa na. Naragsak ka nga tamatay. Ganun tumbalo akon. Mga sawak ulit. Ti mangrangkas kanya. Kan mangrangkas ka rin putot mo. Naragsak ka to nga ta. LV, I'm so sorry. Pakawanan na. Saan ko itong ulitin? Pinatas ko lang. Di sa lutsod namin. Apay nga, at na makikabit. Kada mo montisong mat na. Gabot ada. Agpakabit. Diyak minamiris. Diyak pinanunod. Iti disadvantage na. Namasaktan ka. Mapukot respeto na kita anak ko kanya. Nagbaso lang kinihapo Diyos. Nung kalagitoy, mamiris ko. Kadagyaman at tanatanang ka. Mapakawalan na ka di. Ikari, jak tunulitin. Jak tun mapantayan ni Susan. Kaya sa nun dumalong king kanjay. Basta sa anin. Mapakawalan na ka di. May kanak ka di. Another chance. Pinadas ko lang tatno mo kasumbatan. Di sa lulsod mo aping ada makikabit. Ngem no, tirasun kat maumaking ka, wala tiyanak mapapnaking ka. Sana po doon ita. Pinatas ko lang. Makalawa sa bembak, sumad lang din ang ipayad Sabado kin Domingo. Kasla ita, baka awan din nagyan na ita. Anda. Basta mapakawan na. Mapakawanin na. Ay, bam na kita anak mo. Cindy, John, muna, makamambit. Api ka ditang, dumawatak mati pamakawan nyo anak ko. Hindi pa nang lipot ko iti inayaw. Namumin susanagan na. Iming ikarik, sangkun ngululitin. Agsing petakon. Jak to pulos padasa din. Santon. Sige, nagkanda ka ni nanang ti another chance, ikanda ka mo ti another chance. Saan niyo ko mapukawan di respeto kanya-kanya ko? Hanak to ko matultula din yun. Pinatas ko lang at saan ko ulitin. Pinatas ko lang. Sige. Basta sa mong ulitin. Hagyaman na kanak ko. Hagyaman na. LB, hagyaman na. Hindi masabat kumanin ni Marites manong name. O ana, nabanak na kamon. Sikat nagbidot. Imbaga mga karuba, hamay. Kadi. Nabanak na kakanda, kabit na. Ngam saan nga karuba. Saan nga tagadtoy. Saan nga ni Ani. Saan nga ni Mirna. Sino nga rin? Susan nagan na. Tagadjapag bubranda. Ako naktupay ng amin kat. Kasano pa nakaamong nga takabit na dyan? Kulak man Marites. Langa na ngamin ti adakabit na. Malasing ko ti adakabit na. Kaya ti makikabkabi. Isang oras na kiti malasing mo makikabkabit. Isang oras na ani kinimir na. Kaya malasing ko edi nga sila adakabit ni lakay mo. Isang either ka na kiti dumako na. Yan mag-mistake ka gaya. Idya mat gaya mo pagtatrabahuan na. Tawag lang, kamali.
Ang gapot at chismosa ak. Agtamal, orisang ka chismosa ak, bidot kamayat, han? Sorry ha, masang ang tagadtoy. Tagadjagayam. Ngayon, tipod no, anda kabit na. Napatangak anda kabit na. Saan ko lang nga munusid no? Walasin mo tada kabit. Ay, walasin ko na kita. Kasken ka. Oh, abay, haong kabit ko. Asawat, nakikabit. Malasing kong asawa na nakikabit. Maritas ka talaga. Sige, didakan. Ila babayo nga nagtoy kaya ko man nasabat. Nagbaninan nga natudyo na sing pwede asawak manunemi awanan ti damag nga adda kabit na. Nga buto talaga nga awanin. Yung pudno gaya mo talaga nga napadasan na nakikabit ti loko. Maglagi din tayo sardeng na tanot saan na ko sardeng. Padasik ti kumamay ti makikabit tap na umukmet nga ibaga luapay. Yan ang kuntunga tangarabit. Dito nga ro manong na may di pagkasalita kat sapay kumata damat naitad na kada kita kabit kat makikabit nga balaag ken anyaman dita ti maitad na itong istorya kat sapay kumata kay nagtultuloy na itong programa. Tuwing nga ro dagyaman nga pagaya mo LB. Thank you LB.